So yun guys, nandito ako sa ilog ngayon kasi maggiginto ako. Actually guys, kahapon nakapagginto na ako isang araw. Hindi ako naka-video kasi naiwan ko tong camera ko sa bahay. Kaya nandito ako sa kabilang hanging bridge. Maghanap ako ng pwedeng paggintuan dito. Pagsasampol ako dito. Sasampulan ko dito kung mayroon laman. Kung may laman, dito na ako magiginto guys. Actually meron pa dun sa kabila, pero at least dun hindi na makakagalaw. Dito kung sakaling meron dito na ako pipesto. Dito sasampulan ko lang kung magandang sample nya guys. Ito yung gamit kong sample pan guys, nandito sa bag ko. Ito guys, sampulan natin. Dito lang sa ibabaw kuha tayo. Lagay natin dito sa sample pan. Sampulan natin. Dito kasi kumapit yung mga ginto guys. Walang nagiginto dito, pero subukan natin kung mayroong laman. Ito pala yung tamang process guys kung paano tignan kung may lamang ginto. Halo-haloin lang para umilalim yung ginto. Dito sa itim na to guys, dito talaga sumasama yung mga ginto. Pagka ang lupa walang ganitong itim, sigurado walang laman. Kahapon guys, hindi ko pa nalinisan yung nakuha ko. Papakita ko sa inyo kung malinisan ko na pag maglilinis na ako. Ito na guys yung itim. Dito na sumasama yung mga ginto. Itong itim na to guys is bakal na yata. Ito namamagnet ito eh. Samantalang yung ginto hindi namamagnet. Ito guys, pailalim dito sa gitna nito. Doon maiiwan yung ginto. Hindi lahat ng taga dito sa amin guys marunong gumamit ng ganito, sample pan. Meron yung mga ilan-ilan na hindi alam gumamit. Ito nga guys, mayroong konti. Dilaw.
Yun. Yun nga guys, meron nga, kaya dito na kukunin ko muna to. Yun. Ito guys, kunin natin ito. Ay, wala na sila. Una na tayo pag ginawa nila ng bahay. Yan guys, mag-prepare tayo ng pagpapakatan natin. dito natin ilalagay. Medyo mahirap nga lang yung ganitong kwan guys. Yung iba guys, yung kwan disibog, yung binubuhusan nila yung kwan nila, yung ganito nila. Pero sa atin iba kasi wala tayong ganun. Medyo mahirap mag-prepare ng ganito guys. Malis ka tan na, malis ka tan. Tatambak muna tayo. Malis ka dyan nak, malis ka dyan. Yan guys, update ko na lang kayo mamaya pag nailagay ko na yon. Yan guys, ay set up ko na. Ito na yung kukuha ng ginto. Dito rin may iwan. Dito kuhugasan yung mga kuwan, yung mga kuwan lupa na may kuwan, na may ano damo. So guys, dito lang sa ibabaw kunin natin. Sugasan natin. Sugasan natin. Ganito lang guys hanggang sa makarami tayo ng mahugasan na ganito. Kasi dito dumidikit yung mga ginto. Ito mga to guys, itatambak ko dito para lumakas yung agos. Hindi naman pwede yung malakas na kuan yung agos guys, kasi maanod yung ginto. Kasi powder yung gold dito eh. Ganito lang guys, ulit-ulitin lang natin yung proseso. Kuha dito. Dapat makuha hanggang sa may putik. Sa tubig. Ito pala yung nakuha ko kahapon guys oh. Ito, hindi po nahugasan. Ay, hindi pa nalinisan. Ito po pala. Sana nilagay mo dito sa tubig? Opo. Ba't mo binalik sa tubig? Bahala ka, kakagatin ka noon. Linta guys. Wala na yan nak. Saan? Dito alam. Malas ka dyan, masakit. Tandaan. Doon ka na doon. Ganito yung guys yung pinaghahasa ko dito sa pala. Ito ko muna ilagay para hindi mawala. Marami pa nagiginto doon sa bandaron guys, sa taas. Namatay na yun pa. Oh. Tapisil mo. Hindi namatay yun. Ha? Maraming linta kasi dito sa ilog dito sa amin guys. Nagbabalitok kaya? Pabuhat ng pabuhat ito guys. Doon ka lang sa taas para hindi ka maabot ng alinta. Marami pa dyan sa taas guys.
Okay na yan pala na. So yan guys, bali kuhan medyo malayo na kunti yung pinagkukuhanan ko, kaya kuhan magtitimba na ako. Lalagay ko na sa timba. Nilipat ko yung laman niya dyan guys. Yan, may laman na yan. Yan yung harvest ko kahapon na hindi pa nalinisan. Yan guys, itong itim na to guys, oh. Ito, may mga laman. Hindi man ganun karamihan ang laman nito, pero naiipon din. Yan guys, ito ipaanod ko muna. May pesto na ako dito guys. So. May tali ka dyan? Wala na. Magpapaniit ako sana. Ay, magbabanit ka? Opo, Wala, dito. wala naman tayong kuwan. Sima. Walang kawil. Gusto niya mga will guys ng isda, pero wala naman kaming kawil. Ay, diyan na si mama. Magbabaon guys sa amin, misis. Ito kasi natambak ko dyan para ako lumakas yung agos dito. Marami pa dun guys sa bandang itaas, nagiginto din. Marami sila doon. Bali pangalawang araw ko ngayon guys. Ito guys, oh, ito yung mga may laman. Ito. Punta daw kayo sa Solano na. Hindi na ah. Kasi nagiginto ako. O, sige na, maglakad ka na doon. Kaya mo naman. So guys, kukunin ko yung baon ko. Maglakad ko doon, oh. Kaya mo naman. Ayaw! So yun guys, nandito yung baon ko. Mali, kakain muna ako. Mayroong sardinas tsaka preska tuna, dilata guys, para may lakas tayong magpala. Ngayon yung baby ko, tapos yung si Mrs. Punta yata sila ng bayan. Kain muna ako guys, para may lakas tayo. Bye bye. Itong kwan guys ang ulam ko, sardinas. Guys, kain tayo.
naagahan guys kasi maaga ako pumunta kanina dito. Pinaunan lang ako ng misis niya. Ito lang yung pinagkuhanan ko guys.